inihandog na mga mensahero ng Norte. Kapiling ang Diyos sa bukang liwayway. Isang pang-araw-araw na babasahin mula sa kinasihang salita ng Diyos na nagpapakain sa iyong kaluluwa. Ika-27 ng Mayo, taong 2022. Ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos. Sapagkat napakita ang biyaya ng Diyos na nagdadala ng kaligtasan sa lahat ng tao. Tito, Kabanata 2 at ang talatay 11. Ipinakita ni Jesus ang saro ng pagpapala sa kanilang nakadamang sila'y mayaman at naging masariwa. Ipinakita ni Jesus ang saro ng pagpapala sa kanilang nakadamang sila'y mayaman at naging mariwasa at hindi nangangailangan ng anuman, at tinalikuran nilang may paghamak ang mabiyayang kaloob. Siyang nakadarama ng pagiging buo na nag-iisip na siya ay sapat sa kabaitan at kontento sa kanyang kalagayan ay hindi naghahangad na maging kabahagi ng biyaya at katuwiran ni Kristo. Hindi nakadarama ng pag-aalinlangan ang pagmamataas, kaya't isinasara nito ang puso kay Kristo at sa walang hanggang biyayang kanyang dala upang ibigay, walang lugar para kay Jesus sa puso ng ganitong tao. Silang mayayaman at may karangalan sa sarili nilang mga mata ay hindi humihingi sa pananampalataya at hindi tumatanggap sa biyaya ng Diyos. Sa pakiramdam nila ay puno sila, kaya't umaalis silang walang laman. Silang nakababatid na hindi nila kayang iligtas ang kanilang sarili o gumawa ng anumang matuwid na pagkilos, ay silang nakakikilala sa tulong na maaaring ibigay ni Kristo. Sila'y duka sa Espiritu na ipinahayag niya bilang mapalad. Silang pinapatawad ni Kristo ay kanya munang gagawing nagsisisi at gawain ng banal na Espiritu na sumbatan sa pagkakasala. Silang kinilos ng Espiritu ng Diyos, ang mga puso ay nakikita nilang walang mabuti sa kanilang sarili. Nakikita nila na ang lahat ng kanilang ginagawa ay nahaluan ng sarili at kasalanan. Tulad ng kaawa-awang publikano, tumayo sila sa malayo na hindi nangangahas na magmataas ng kanilang paningin sa langit at umiiyak, "Diyos, mahabag ka sa akin na isang makasalanan." At sila'y pinagpala, "Mayroong kapatawaran para sa nagsisisi dahil si Kristo ay ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan." Ang lahat ng may pagkadama ng malalim na karukhaan ng kaluluwa na nakadaramang wala silang kabutihan sa kanilang sarili ay makakahanap ng katwiran at kalakasan sa pamamagitan ng pagtingin kay Jesus. Isang maganda at mapagpalang umaga.